magandang hapon. Nandito po tayo kumakain. Huwag tayo masyado maingay kasi nakikipag-usap si Missy sa kapatid niya. Ayun, so ngayon na lang muna. Kain muna tayo ng adobo, baboy, tsaka basmati rice. So kain na tayo. Minsan buri na rin yung malang, pero oo, medyo yung sabong. Pero ulit ang masabong. Masarap. Luto ni Mrs. yung adobong baboy. Very masarap. Sobrang sarap. Masarap. Meron pa siyang ano. Nantana, teman. Kain ka na daw. Mga pero Pilipinas, matuloy na ako next year. No, hindi tayo sila, pero. Nung next year kayo, kapagod. July. Masaya sana pas niya. Kasi mag-online niya, di ba? Ultang DM ni na chula pa ken, di ba? Enemy kasawi ka. Oh, Pilipino. Oh. Ano ba? Dapat pala nagpabili ako ng patulad kayo. Yung sinasabi ko sa'yo, mulutuin kung ano. Kaya lang, masanda yung nabibili ko, di ba? Crap na. Ano may miswak. Malamit na yung bad bila. Kukuha pa ako ng ramen.
order na sana. Biro lang yun. Nino. Hindi man. Wala mo nga din sa akin. Ayan. Sabi ko yung candles, darling. Marami sa akin yung candles. Bakit? Ano? Sarap. Secret may pa, gusto niya magising niya siguro. Kaya lang. Ang problema, mataba. Tignan niyo, puro mantika. So, pag puro mantika ito, magkaklak sa heart. Matarap siya. Staple siya sa Philippines. Adobo or pork with soy sauce. Ang ingay na naman ng misis ko talaga sa... Ano sinasabi mo? Wala. Yung taba ng baboy. Kinakain mo. Masarap siya pero hindi healthy. Kinain mo? See? Titilaan ka pa, di ba? Tapos, kasama pa tong Canada Dry. Yes! Minus 10 years na life. Magstay naman tayo sa Tokyo or France. O, nalang tayo mag-stay na kami Tokyo or France. Anyway, Kasi ang yung lang mag-stay na kayo kami Tokyo or France. Di ba di ka kalubo ng biglang? Wala yung kwento pa eh. sarap. Kaya tanong mo yung cameras kung malayo sa atin o malapit dito sa Alberta. Di ba nga? Di ba sinagot ko na kanina? Ano nga? 30 to 45 minutes. Oh, not bad, right? Why? Wala, yung kumarin sa Pilipinas. Very good. Bisitahin natin ngayon? Hindi, wala sila sa Pilipinas. Yung kamag-anak mo. Ang tawag dito, kaya ako tinatanong sa iyo yung IELTS. You know? O sige, tapusin mo na yun. Di ba? Okay. Pwede bang ayaw niya makinig kasi ma. Hindi siya kumakain. Dapat mukbang ito. Anyway. Tapos na ako guys. Maraming salamat for joining me today. Please don't forget to like this video, share this video to your friends, subscribe to our channel, and click on that notification bell down below so that you'll be updated in our Future videos. Bye. See you next time.
Ah.